Ayaw niya lumaban sa akin, pero inahamon niya si Boy Ungas, kino-call out niya. Sa mula labanan si Boy Ungas, I'm wrestling. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Coach Alexis Tolentino at Boss Bolis nagkasagutan na nga at nagkahamunan para sa kanilang mga call out sa isa't isa. Well mga idol, mainit nga na balita mga idol kung saan ang dalawang coach na ito ay parehong ang naghahamunan. At dahil sinagot ni Coach Alexis Tolentino ang hamon ni Boss Bolis, hindi niya ito pinalagan sa octagon fight dahil alam ni Coach Alexis Tolentino na hindi siya mananalo doon. Samantala ay hinamon niya na lang ito ng punong braso o arm wrestling. Sa challenge nga ni Coach Alexis Tolentino ay sumagot naman itong si Boss Bolis at pinagtawanan lang itong si Coach Alexis Tolentino sapagkat wala namang larong arm wrestling sa The Battle of YouTuber. May mga pahayag pa nga itong si Boss Bolis kung saan hindi naman siya isang batikan pagdating sa MMA fight. Although lumalaban na rin ito ng mga patimpalak, ngunit hindi pa siya isang batikan at hindi pa siya magaling pagdating sa mga ganyang labanan. Kaya naman kung sinasabi ni Coach Alexis Tolentino na magaling nga at sanay na nga itong si Boss Bolis sa octagon, ay nagkakamali daw ito dahil sa katunayan niya mga idol ay white belter pa rin siya ngayon, ang pinakamababang rank. Kaya naman sinasanay niya ang kanyang sarili sa mga bagay na alam niyang matcha-challenge siya tulad sa octagon fight o MMA fight. Samantala ay ayaw naman ni Alexis Tolentino ang maglaban sila sa octagon fight dahil alam ni Alexis Tolentino na mas lamang itong si Coach Bullet. Halatang nanggigigil na nga ito si Boss Bullet kay Alexis Tolentino sapagkat tinawag-tawag niya itong Tolonggis, yung tipong pag pwede lang siya pumasok sa cellphone at kukunin niya ang ulo ni Coach Alexis Tolentino at ihahampas sa semento. Kaya naman mas nagiging mainit nga ang labanan at hamunan ng dalawa dahil kung tunay ngang matapang itong si Coach Alexis Tolentino ay hinahamon ito ni Boss Bullies ng boxing fight. Pareho silang hindi pa nakakalaro sa boxing fight, ngunit hinahamon ito ni Boss Bullies itong si Alexis Tolentino sa suntukan ng mga sikat. Dahil bakit ka nga ba maglalaro ng arm wrestling? Hindi naman yun ang hinahanap ng mga tagapanood. Panoorin natin ang video na ito at courtesy kay Boss Bullies ang bumangga. Giba. Kung si Jormian Labrador is ito ang pinakahari ng mga Tolonggis, itong coach na, ewan ko parang ng coach to, hinayupak na to. Unang-una, sasagutin ko yung mga pinagsasabi mong animal ka. May mga naghahamon daw sa kanya. Dinamay mo pa sa Mr. 62, nananahimik na yung tao, nag-o-online selling. Shoutout nga pala syempre sa aking brother, Mr. 62, ayan. Busy-busy na yan kasi mga boss. Ang dami rin ka pala nagtatanong sa akin, busy-busy na kasi yan sa kanyang online selling. Talagang napakaganda ng takbo ng negosyo niya, kaya hindi ko rin siya masisi kung bakit napabayaan niya yung kanyang vlogging. Pero I'm sure, babalik at babalik yan mga boss. Abangan nyo lang ang pagbabalik ni Mr. 62. Kasagutin muna natin itong Tolonggis na to. Kapi muna tayo ulit. Ikaw Alexis, kung di ka ba naman isang dakot at kalahating, hindi, gawin na natin 2 dakot at kalahating hinayupak. Sinabi mo na hinahamon kita sa isang laban na alam mong hindi ka mananalo. Tama ba? Tama ba yung pagkakaintindi ko mga boss? Tapos sinabi mo din na kung talagang matapang ako, ay lalaban ako sa isang challenge na alam kong hindi ako mananalo. Ganun ba yung pagkakasabi mo? Mga boss, kayo na balang umintindi kasi parang nahihilo ko sa mga pinagsasabi nitong hinayupak na to. Parang 1+1 lang kasi pinahihirap pa eh. Ganito yan. Unang-una, hindi kita hinahamon sa isang larangan na alam kong hindi ka mananalo. I never underestimate anyone. You said it yourself. Sinabi nga sa'yo, di ba, kamo ni Rendon Ambon Labrador, na kung ikaw mismo walang tiwala sa sarili mo, walang pwedeng tumulong sa'yo. Ganito yan. Unang-una, hindi ako naghahamon sa isang larangan na alam kong mananalo ako. Alam mo kung bakit? Dahil walang challenge yun. Yung field na gagalawan natin or ginagalawan ko is field of challenge. Like for example, sa isang workout, maghahamon ako sa isang tao na alam ko naman na hindi powerlifter, hahamunin ko ng bench press or deadlift. Natural, nasa ng challenge doon. Alam kong mananalo ako eh. Pero hindi ako ganon. Hinamon ko yung Labrador Brothers. Siyempre, kapartner natin ang mainit na si Ken Jans. Ayan. Dahil yun ang hiniling ni Ken Jans. Pero at the end of the day, hindi naman tayo ang magdidesisyon. Hinamon ko kayo sa larangan na yun dahil yun ang gusto ng mga taong makita. Ngayon, sasabihin mo na ayaw mong lumaban sa akin dahil alam mong mananalo ako kasi tanga ka. Sino ngayon sa atin ang play safe? Ngayon panoorin mo nga ulit yung video mo
para kainin mo mismo yung sinasabi mo. Hindi ka lalaban sa akin dahil alam mong hindi ka mananalo. Unang-una, mga boss, hindi ako professional boxer. Hindi ako professional MMA fighter. Wala pa po akong laban sa ring at wala pa po akong laban sa cage bilang isang MMA fighter. Isa po akong coach. Oo, isa rin akong atleta. I perform in any field when it comes to fitness. Yan po yung sinasabi ko. O nagkukumpit ako as a grappler. Ayan, sa jiu-jitsu, no, gi and gi. And I'm still a white belt. Yung ranking ko, nasa pinakamababa pa po. Hindi pa po ako umakyat. So, syempre, para sa akin, challenging yun eh. Pinapasok ko yung larangan kung saan ako matcha-challenge. Kahit po na nagkumpit ako sa jiu-jitsu, no, gi and gi, wala pa po akong masyadong alam. Kahit na alam kong magagaling na yung mga nakalabang ko doon. Pero dahil gusto natin ng challenge at gusto natin subukan ng kakayanan natin kung hanggang saan tayo, pumasok ako dyan, nagkumpit ako, yun naman. Dahil sa hard work natin at syempre sa tulong ni God, nakakuha tayo ng first, second, and thirds sa mga competition na sinalihan natin. So anyway, mabalik ako dito sa hinayupak na to. Sinasabi mo na ayaw mo lumaban sa akin dahil nga hindi ka mananalo. Then nag-jump in ka kagad doon sa field na alam mo na mananalo ka. Tama ako. Pero ikaw lang ang nakakaisip na mananalo ka. Dyan sa arm wrestling mga boss, kakainin ko lang to ng buhay lalo. At saka unang-una, walang excitement. Mapasintabi sa mga nag-arm wrestling napaka-challenging na game yan. Pero napakabilis na laro. And secondly, walang palarong arm wrestling doon sa battle na YouTube. Ang inaabangan ng mga tao doon sa Battle of the YouTubers makita tayong naglalaban doon sa ring. Hindi naman specifically na MMA dapat ang pagharapan natin Bakit di tayo pumunta sa boxing? Boxing, which is yun ang gustong makita ng mga tao. Kung maglalaro tayo ng arm wrestling doon, sino manonood sa atin? Anak ng puta. Nag-call out ka pa kay MG arm wrestling, hindi pinagtatawanan ka lang ngayon doon, bugok. Pay-per-view ang habol natin. At ngayon, ang sobrang init is yung boxing. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Papalagaya itong si Coach Alexis Tolentino sa suntukan ng mga sikat. At kung talagang matapang itong si Coach Alexis Tolentino, ay papalag siya at kakasa sa hamon ni Boss Bullets. Ano sa palagay nyo? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.